Hello po, kumusta na po kayong lahat? Welcome to another video po dito sa Kalentong Tukali Vlogs. Ngayon po ay araw ng Biyernes at kalalabas ko lang po sa trabaho. Friday po ngayon at ang oras ay alas 4:22 na po ng hapon. Medyo maganda po ang weather natin ngayon, nasa 76 degrees. Hindi pa po officially springtime pero medyo mainit na po ang panahon. Sabi nila ngayong linggo, mainit po talaga buong linggo, which is buong linggo naman po talagang naging mainit. Pero babalik daw na malamig next week. So hindi natin sure at malalaman natin kung ano ang taya ng panahon sa susunod na linggo. So ngayon po, samahan nyo lang po kami ngayon sa vlog na ito. And subukan natin kung ano yung mga pwede nating gawin ngayong weekend. Pero bago po ako umuwi, usually po kasi nagpapagas na ako kahit hindi pa empty yung aking gas tank dito sa aking sasakyan. So ngayon, pupunta po muna tayo sa Costco tapos magpapakarga lang po tayo ng gasolina. And so I've heard, dahil po sa mga gera na nangyayari ngayon sa Iran, medyo nagsitaasan po yung gasolina, yung presyo ng gas. So expected ko na po na medyo mataas yung gas ngayon, pero sana po hindi po ganun kataasan at malalaman natin kung magkano mamaya. Kung titignan nyo po yung aking gas tank, papakita ko po sa inyo kung nasaan ang level ng aking gasolina. Pero magpapagas na ako dahil ayoko rin po ng nag-go empty yung aking gas para po hindi mas malakas yung konsumo niya. Meron pong scientific explanation po yun pero wag na po natin pag-usapan yun. Ang maganda, lagi pong puno yung ating gas and hindi po tayo mamumroblema just in case maubusan man po tayo. Kahit saan pwede tayo magpunta, wala tayong poproblemahin pagdating sa gasolina. Ito po, papakita ko kung nasaan po yung level ng gas natin. So kung titignan nyo po, nasa 3/4 pa po yung ating level ng gasolina. Pero magpapagas na po tayo ngayon para hindi rin po ganun kalakas yung konsumo niya. Malalaman natin kung magkano exactly yung presyo ng gasolina pagdating natin sa Costco. So tara na po. Sa Costco, pagas na muna tayo. Pakita ko po sa inyo yung presyo. So kung titignan nyo po ang 87, ito lang po yung gagamitin ko, 87. Ang gas is $5.19 compared po dun sa premium, which is 91 octane, $5.65 naman po dito sa Costco. So marami nagsasabi pag sa labas daw po ng Costco kayo magpapagas, mas mataas. Meron po ako nakita sa news article na as high as $7 per gallon daw po yung presyo. Grabe, mahal. Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po sa isa na namang video dito sa Kalentong Tukali Vlogs.
Ngayon po ay araw ng linggo and syempre off po natin ngayon. Ito ay isa sa mga pinakamasayang araw ng linggo, di ba po? Kasi meron po tayong mga panahon para makapagpahinga and to spend some time with our family. So ang oras po ngayon ay alas 12 na po ng tanghali. Medyo late na rin po kasi kami nagising ngayon para at least nakapagpahinga at mahaba-haba yung tulog. But anyway, ito po yung continuation. Kung nakita nyo po yung video ko kahapon, Biyernes po yun pagkatapos ng aking trabaho. And nagbagas po ako. Tapos ipinakita ko po sa inyo kung gaano nakamahal yung gasolina. Take note po sa mga ibang area, sa ibang cities, tapos dun sa labas po ng Costco, kung sa ordinaryong gas station po kayo magpapakarga, nakakita po ako ng mas mahal na nasa $7 po per gallon. So sobrang mahal po ng gasolina ngayon because of the war na nangyayari sa Iran or sa Iran, di ba? So talagang marami pong apektado ang mga mamamayan dito po sa Amerika, hindi lang po tayo mga Pilipino, at lalong-lalo na apektado yung mga malalakas sa gasolina na sasakyan. So eto po, tingnan nyo po yung labas natin, napakaganda ng weather. Ang ano po ngayon, ang weather po ngayon ay around nasa mga 65. So presko po, hindi po ganun kainit at hindi ganon kalamig. Taman-tama po. Ang ganda-ganda ng weather natin ngayon. And hopefully sana magtuloy-tuloy na yung ganitong weather all the way hanggang magsimula po yung springtime. Kasi hindi pa naman po officially springtime ngayon. But hopefully maging maganda ang weather na moving forward papuntang spring hanggang papuntang summer. So ngayon po, i-vlog ko lang po. Naalala nyo po yung last week dun sa huli nating video. Kung hindi nyo pa po napapanood yun, ilalagay ko po dito sa taas somewhere para mapanood nyo po yung huling video natin. Nagpunta tayo ng Walmart and naghanap po tayo ng mat na pwede nating ilagay doon sa may kitchen area natin. Kasi kung napapansin nyo po, yung aming tsinelas na panglabas, napipilitan po kami na ipasok muna yung aming tsinelas kasi wala pa po kaming tsinelas na pangloob. So para po maging malinis yung kitchen area namin at hindi na masyadong madumihan, bumili po kami nung parang outdoor mat na ginamit namin as indoor mat. And then meron po rin kaming mga ilang mats na ginagamit dun sa luma naming nirerentahang bahay na pwede po naming gamitin. Pero before ko po gawin yun, maglilinis po muna ako ng kusina para masigurado po natin na malinis bago po natin ilatag yung mga ibang mats na pwede nating magamit dito sa kitchen. Kukunin ko lang po yung kitchen liner natin sa garahe kasi doon ko po siya tinago. So habang kinukuha po natin yun, mag question and answer po muna tayo. Ito po ay isa sa mga questions na ni-raise po sa akin ng isa nating subscriber po, si Ma'am Susan Moreno from Canada po. So si Ma'am Susan po nasa Canada po nakatira. And medyo marami po siyang tanong. And gusto ko pong ma-replyan din po yung mga questions ni Ma'am Susan. Tsaka I think gusto nyo rin pong malaman kung ano ang sagot dun sa mga tanong na yun.
So yung una pong tanong ni Ma'am Susan is paano daw po kami nakapunta dito sa Amerika? Or to be exact po, ano po daw yung pathway namin? Paano po kami dito nakatira or nakapunta dito sa Amerika? So to answer po yung question ni Ma'am Susan, yung parents po kasi ng misis ko, long time immigrants na po kasi sila dito sa Amerika. Pero nung mga time na yon, nung bata pa sila, hindi po talaga nila binalak na dito tumira sa States po. And doon sila nag-aral sa Pilipinas, nag-elementary, high school, until such time na naisip nila na mas maganda na mag-aral dito ng college. So nung college, dito na po sila lumipat, nag-immigrate na sila permanently. And then along that time, nung nasa Pilipinas po, doon po kami nagkakilala. Tapos eventually, ayun po, nagkatuluyan na po kami, nagpakasal. And then eventually, nag-decide po kami na pumunta dito at manirahan na lalong-lalo na dumating dun sa time na meron na po kaming anak, si daughter. So kasi naisip namin na it would be better or it would be a good opportunity na talagang lumipat na dito. Hindi na po para sa amin, pero para sa anak na po namin yun. So by way po na nung nakapagpakasal kami, nilakad na lang po namin yung papers and documents namin para makapunta po ako dito legally and through immigrant status na rin po. Tapos sasagutin ko naman po yung susunod na question ni Ma'am Susan. Ang next question po niya ay kung permanent resident po ba kami dito or nakapag na po kami or citizen na po kami. So ang sagot po doon is yes po, citizen na po kami dito. Syempre nagsimula po ako bilang immigrant or permanent resident. And then dumating din po yung time na pwede na po akong magpa-citizen. Grinab ko na po yung opportunity na yon. And ayun po, awa po ng Diyos, nakakuha na po tayo ng citizenship dito sa Amerika. So yun po yung sagot natin doon. And then, yung last question po ni Mang Susan is, ano daw po ba yung trabaho ko doon sa Pilipinas versus doon sa trabaho ko po dito sa United States, dito sa Amerika. So, dati po nung nasa Pilipinas ako, marami rin po kasi akong napasukan na trabaho. And most of the time po, ang trabaho po na napasukan ko nasa customer support po. So, customer support, nalinya po ako sa mga financial technology, financial management. Nakapagtrabaho po ako sa mga multinational companies na nag-handle ng mga banking and finance. Doon po ako nalinya pagdating sa client support po. And then, ang huli ko pong trabaho doon is yung office po ng Wells Fargo. Meron po kasing office ang Wells Fargo sa Pilipinas. Doon po ako huling nakapagtrabaho as a financial tech na nag-handle ng mga teams po, na nag-handle ng mga client support po or customer support pagdating sa banking and finance. Until such time na lumipat po kami dito, which is yun po yung susunod na tanong ni Ma'am Susan, ano daw po yung aking hanap buhay sa ngayon. So nung nagtrabaho po ako dito, simula nung lumipat kami dito at bumalik kami dito, medyo marami po akong nakuhang trabaho dahil kailangan ko po kasing mag-start all over again. Ang mga naging work ko po before. So nagsimula po ako na magtrabaho bilang isang HR specialist po sa isang grocery chain company which is based sa Pomona, California. So nagtrabaho po ako doon for close than almost a year, and then nagkaroon po ako ng opportunity na maging operations staff
sa isang Filipino-owned company which is Jollibee Foods Corporation. So nagtrabaho rin po ako ng mga ilang buwan doon until dumating po kasi yung time na patapos na po kasi yung pandemic noon, nung time na yon. And kailangan na pong bumalik sa trabaho or sa office setup yung aking misis. So, wala na pong magbabantay dun sa aking daughter. I had to resign and stay with my daughter para ako po yung magbantay at mag-manage dun sa hatid sundo. Of course, kasi bata pa siya noon, hindi pa pwedeng mag-isa lang siya sa bahay. So, kinailangan ko na mag-stay home muna for a month or two until such time na na-work out ng misis ko na pwede na siyang mag-work from home. Doon na po ako naghanap ulit ng bagong trabaho and nakahanap po ako ng work bilang same line din po, customer support sa emails, sa chats, sa texts, pagdating sa mga product line ng isang dental company na nagsusupply ng mga dental materials pagdating sa mga mouth guards, mga ganon. And then after that, nakahanap din po ako ulit ng bagong trabaho which is better opportunity and better pay sa isang big manufacturing company that is registered by the US government. So yun po yung current trabaho ko. Same pa rin po sa linya ng customer support and office management. Yun po yung ginagawa ko. Nalilinya rin po yun sa purchasing and customer relationships and customer support pagdating dun sa business nung manufacturing company na pinagtatrabahuhan ko po ngayon. So yun po, sana po Ma'am Susan medyo malinaw yung pagka-explain ko. Medyo ang hirap po talagang magkwento at mag-explain ng mga ganong bagay pagka yung dire-diretso lang lumalabas sa bibig nyo. Pero I hope na explain ko po ng maayos-ayos sa inyo and sana na i-share ko din na maayos do sa mga viewers natin. So by the way po, kung meron po kayong mga iba pang katanungan yun dito sa ating Q&A, pwede nyo pong i-share yan sa akin. Itanong nyo lang po sa comment section and then i-address po natin siya sa mga susunod nating vlogs. Ayun po, welcome back po. Ang oras ay 5:30 na po ng hapon and ngayon lang po kami actually nakaalis dahil meron po kaming importanteng itinanong doon sa leasing office doon sa apartment namin. Kasi pinag-uusapan po kasi namin yung lease term agreement namin doon sa aming apartment. Ayun nga po, bale nagpunta po kami doon sa leasing office kanina para magtanong ng options dahil kung hindi ko pa po nakikwento sa inyo, ang sinign up po namin kasi na lease agreement is good for 7 months in the hopes of makahanap po kami ng ibang lugar na malilipatan just in case meron pong nag-open up. Pero we have given it thought po kasi na feeling namin siguro mag-stick na lang muna kami dito for 1 whole year para po mas magkaroon kami ng malinaw na plano or options kung ano po yung dapat namin gawin. So yun po yung dahilan kung bakit kami dumaan kanina sa leasing department. Tinanong po namin baka pwede na instead of 7 months baguhin na lang po yung lease agreement namin to 12 months or 1 year. So, sabi naman po nung leasing manager or nung property manager, bibigyan daw niya po kami ng update kinabukasan or bukas po para malaman namin kung ano po yung steps na kailangan namin gawin at if possible po yung update or pag-upgrade ng aming lease agreement. So, ngayon po nandito kami sa Staples. Ito po yung Staples. Kami sumama kasi si daughter ay natutulog. Dumaan lang po si Mrs. dahil
kailangan niya pong magsole or mag-return ng coffee grinder na binili niya a few weeks ago. Ngayon, naisip niya hindi naman pala niya kailangan gamitin, tapos medyo bulky daw po. Dito po kasi meron po kayong option to return the items, lalong-lalo na po pag hindi nyo naman po ginamit at hindi nyo po binuksan. Pwedeng nyo pong i-return at makakakuha po kayo ng refund, no questions asked. So yun po ang ginawa niya, in order niya po yan online eh. Pero sa Staples po niya kasi pinurchase yun, and mas maganda na sa Staples niya rin pong isole. So eto po, after nito, baka dumiretso na po kami sa pagbibilan namin ng mga tsinelas and see kung ano po yung pwede namin, or kung meron pong mga available para po matapos yung aming project dun sa kitchen ngayong araw. Ayun, meron po kaming isang stopover pa dahil meron pa po palang sinoli si Mrs. sa FedEx. Ayun po yung FedEx. Ayun siya. Yan. Ako. Ayan si Mrs. Dumarating na rin. Mabilis lang niya na isoli. Tapos katabi po niya Megamart. Yung Megamart siya, para siyang Asian store, pero nagko-concentrate po siya sa Korean products. So ngayon, naisoli na namin. Sayang din naman po kasi pagka hindi mo sinoli, kung nabili mo at hindi mo naman kailangan, tapos pwede naman i-return. Para makatipid po tayo, no? So yun po yung usually na ginagawa namin, dahil pag hindi naman kailangan, talagang isusoli namin. $5.99 avocados. Eggs. Ito po, Kirkland Signature Panko Bread Shrimp, $19.99. Mukhang masarap, Dumaan po pala muna kami ng Costco para meron lang pangbaon yung si daughter. Ito naman yung orange chicken, $16.59. Prawn hakaw. Magkano yung prawn hakaw? $16.59 yung prawn hakaw. Dito pala nila nakuha. May nakita kami dito yung entry mat. Ang price niya ay $14.99. Saktong-sakto to. Ito sana yung ilalagay namin. Parang gusto naming itry. Parang ito yung tamang-tama na ilagay doon sa harap ng aming pintuan po, pagpasok. Ayan, oversized entry mat. Sige po, subukan namin. Kuha kami nito. Lagay natin ito muna dito kasi ito yung hindi namin kukunin. Kukunin namin yung nasa ilalim. Ayun. Yan. Bawat laki, Yan. Ito na yung kukunin namin. Ngayon, pag-iisipan namin kung saan namin magagamit yung binili namin sa Walmart nung nakaraang araw. Kasi ito yung parang pinaka tamang-tamang ilagay dapat. Yan, okay, perfect. Dito po sa aisle na to, puro pang pet.
pag gusto mo ng mga pagkain para sa inyong mga pets, specifically mga cats and dogs, nandito po. Ayan, 37.79 yung mga ibang formula, yung iba 31.99. Depende po yun, depende po sa gusto nyong bilhin. And makakatipid po talaga kayo. Tsaka bulk items po talaga dito. Kumuha rin po pala kami nito, yung smoked salmon na honey roasted. Medyo may kamahalan pero mukhang masarap naman. Ang price niya ay $16.64. So gusto lang natin i-try. Try lang natin siya kung masarap. Smoked salmon and honey roasted flavor. Okay, Irish Spring na sabon, yung bar soap. Ang laman niya 20 pieces. Kukuha po ako ng isa para meron po tayong sabon na pangligo. Ayan. Actually, mura na po yun sa $11.99. Ayan. 20 pieces po ang kanyang laman. Ayos na yan. Meron din po dito yung mga ibang bar soap na panglaba tuloy. Pangligo. Ayan, ligo. Dove 18.49. Tapos ito yung sensitive naman na Dove. Same price din at 18.49. Original 18.49, same price din. Yan na, tapos na. Nakalabas na po kami ng maluwalhati at nakatakas po kami sa medyo mas malaki pang gastos. Ang nabili po namin total ay $143.02. Hindi, doon sa kabila. Kung iisipin nyo po, kung sa pang isang linggo po na baon at pagkain ito, sa totoo lang medyo mahal po talaga. Imagine niyo po, $143 na agad. Costco lang po kami nagpunta. Medyo mabigat sa bulsa, pero ano na rin po, bali in a way makakatipid na rin dahil pangmaramihan naman po yung nabili natin. Pero walang tao. Are they still open? Ang oras po ay 8:25. Medyo malamig na po. Kaya nagbabody warm kaming tatlo. Baka dito po sa Miniso. Ayan, Miniso po. Baka may makita po kaming tsinelas. Lamig. Ayan, pasok po tayo sa loob. Looks like they are. So, wala na. Sarado na. Hindi na kami aabot. Baka sa ibang araw na lang po kami bibili ng tsinelas dahil hindi na kami umabot. Ang bilis po ng araw ngayon. Kahit po medyo maaga kaming nagsimula at maaga kami gumising. Actually, hindi. Mga alas 12 na rin kami kasi gumising. Tapos naglinis-linis. Pero yung oras talagang ang bilis. Hello po, kinabukasan na naman po. Pasensya na hindi ako nakapag-closing kahapon after natin mamili sa Costco. Pero ito, Lunes na naman, panibago na namang hamon ngayong linggo sa ating trabaho. Pero ganun po talaga. Ang kagandahan nito, nakabili po tayo ng maganda-gandang entry mat at magagamit po natin yon sa ating kusina. At sana nagustuhan nyo po yung vlog natin for today. Huwag nyo pong kakalimutan na mag-comment kasi gustong-gusto ko pong mabasa yung mga comments nyo at re-replyan ko po kayo lahat. Sana rin po kung hindi nyo po At sana rin po kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe dito sa channel natin, mag-subscribe na po kayo para malaking tulong po yun.
At sana nagustuhan nyo po yung vlog natin for today. Huwag nyo pong kakalimutan na mag-comment kasi gustong-gusto ko pong mabasa yung mga comments nyo at re-replyan ko po kayo lahat. Oo nga po pala, kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe dito sa channel natin, sana po mag-subscribe na kayo. Malaking tulong po yun sa amin. Sobrang laking tulong po ang inyong subscription dito sa channel natin para makapagpatuloy pa po tayong gumawa ng maraming vlogs tungkol sa buhay Amerika dito sa Kalentong Tukali Vlogs. So, dito ko na lang po tatapusin yung ating vlog natin para sa araw na ito. Sana po maging okay kayong lahat at sana po magkita-kita tayo sa susunod na video. Marami pong salamat at thank you for watching. Magkita-kita po tayo sa susunod na video dito sa Kalentong Tukali Vlogs. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!